Grabe pinaghandaan niya po itong araw na to. Alright, nasaan ang ating contingent number 1, 2, and 3 for our unity dance? Number 4! Alright, contingent number 4! Choreographer? Alright, once again, let's give it up for contingent number 2!
contingent number 2. Alright, palakpakan for contingent. Alright, thank you so much, contingent, mga panyo ng ating mga dancers para sa kanilang kaginhawaan. Alright, Sir Jaco, okay na po ba ang ating music? Thank you so much, ma'am. Bye, bye!
Alright, pwede na po kayo magpahinga. Contingent number 1, 2, 3, and 4. Ayan, bigyan natin sila ng konting oras para magpahinga. Then after this, we will witness the showdown of our 4 puroks. Ayan. So, sa ating mga purok leaders, ayan, so pakiasikaso po ang ating mga dancers. Meron po tayong waiting area para makapag-relax po sila. Grabe! Talagang home of the champion and the great dancers, Barangay San Isidro. Diba ang gagaling sumayaw? Konsehala, ano pong masasabi nyo sa ating mga dancers ng San Isidro? Grabe, lahat sila magagaling. By the way, thank you very much pala. Aubrey, Inaanak, and Mariel Mirador Sagcal. Yung May 1 na nag-decide tayo, lahat ibinigay nyo! Grabe! Yung mga costume na yan from Aubrey and Mariel. Thank you very much. Talagang yung support na ibinigay nyo, parte ng success natin ngayong araw na ito. God bless you, mga ilang. Thank you. Siyempre ba walang ano man, para sa ikakasaya ng Barangay San Isidro, ayan. Ibinigay po natin libre ang ating mga costume. Siyempre handog din sa atin ang ating chairman of the board. Walang iba, the Tony Couture. Walang iba, Mr. Just Tony Gloria. Maraming salamat sa pagpapahiram ng aming mga costumes. Ayan, para sa ating 4 na purok. Grabe, ang bait ni Coach Tony. Sana wag muna siyang kunin ni Lord. Ang bait niya eh. Hindi, dahil sa kagustuhan po ng ating kapitan, Mauricio Sawe at Consuela Sawe, talagang ibinigay namin to, matuloy lang ang ating street dance competition para sa kapistahan ng ating Barangay San Isidro 2026. Maraming salamat po. Siyempre hindi naman din kami na nagdalawang isip ni Kagawad Mariel na i-organize to dahil siyempre as a pride of Barangay San Isidro, hindi nyo rin po may tatanong ang ating Kagawad Mariel Lean Mirador, ang ating nag-iisang Ito yung luma pero may bagong version. ang nag-stand out sa lahat at hindi na napalitan ang ating forever festival queen ng Barangay San Isidro, walang iba, Mrs. Mariel Lean Mirador Sagcal. Ay, Kagawad, halika nga dito, Kagawad Mariel, halika. Mga 25 Dito ka sa harap. Siyempre habang nagpapahinga yung ating mga mga dancers, siyempre napagod yung mga yan. Pero konting oras lang ang pahinga ha. Tapos mag-start na tayo. Contingent number 1.